natin pag-aralan ng math. Sigurado hindi ka mahihirapan, dahil natin unawain siguradong makakabisado natin yan. Kaya niya, kaya ko, kaya nating lahat. Huwag nang matakot, ating padalihin ang mahirap. Sa MathGaling, MathGaling, halika na at matuto sa MathGaling, MathGaling. Hello! Kumusta kayo? Ang topic natin ngayon ay tungkol sa absolute value equations. At isolve natin ang mga given. Hanapin natin ang value ng x. Pagkatapos, i-graph natin ito sa ating number line. At meron na tayong mga naunang video patungkol sa absolute value. Kaya hanapin ninyo sa iba pa nating video sa ating YouTube playlist. At i-recall na ang meaning ng absolute value ay ang distance nito from x, 'di ba? At i-recall nyo rin, alalahanin na ang absolute value, dalawa ang kaniyang meaning, dalawa ang kaniyang equivalent na value sa x, 'di ba? Kapag ikaw ay binigyan, halimbawa meron kang number line. Tapos halimbawa ito yung 0, tapos 1 2, 3. Ito naman sa kaliwa ay negative values, negative 1, negative 2, negative 3, tapos sabaan natin, yan ang negative 4. Okay. Kapag tinanong ka kung ano ang absolute value ng 2, halimbawa, ito yung symbol ng absolute value. Kapag tinanong ka absolute value ng 2, ang sagot mo ay, ito yung gaano kalayo ang number 2 sa 0. So, sa 0, ito yung number 2. Gaano kalayo ang 2? Bilangin natin, galing sa 0, 1, 2. So, ang absolute value ng 2 ay 2 rin. Okay? At ang absolute value ng negative 2, ibig sabihin, gaano kalayo ang negative 2 galing rin sa 0. So, bilangin natin, from 0, ito yung 0, asaan ang negative 2? Andito yung negative 2. Bilangin natin ang kaniyang distance from 0, 1, 2. So, ang sagot niya, 2 rin. Okay. So, dito sa halimbawang ito, mapapansin ninyo na kapag ang nasa loob ay positive, ang kaniyang absolute value ay positive rin. At kapag ang nasa loob ay negative, ang kaniyang absolute value ay positive pa rin. So, ito yung, andito tayo, meron tayong formal definition sa ating algebra na ang absolute value ng x ay positive x. X lamang kung ang x na nasa loob, ang quantity na nasa loob ng absolute value ay positive. Pagkuha mo ng kanyang absolute value, positive rin siya. At kapag ang nasa loob naman ay negative, kagaya ng negative 2, okay, kagaya dito ng negative 2. Absolute value of negative 2, pagkuha mo ng kanyang absolute value, dadagdagan mo yan ng negative. Yan ang ibig sabihin ng itong pangalawang definition or pangalawang case. Okay? So, ang unang case, ito yung first case natin. Erase ko lang tong mga kulay, paiba-iba. Okay. So, ang first case natin ay ito. Ayan, di ba? So, malinaw na kapag ang x ay positive, pagkuha mo ng kanyang absolute value, ang sagot niya ay positive rin. Kapag naman ang nasa loob ng absolute value symbol ay negative, paglabas niya, dadagdagan mo ngayon yan ng negative. Okay? Yan ang ibig sabihin nitong negative sign dito.
dadagdagan mo siya ng negative para ma-double negative siya. So, ano bang ibig sabihin ng double negative? Ang negative ng negative ay positive. So, ipapakita ko sa inyo ang dalawang case. Kagaya na lang dito, itong negative 2 natin. So, pagkuha natin ng kanyang absolute value of negative 2, dadagdagan mo siya ngayon ng negative dito, ng negative 2. So, negative ng kanyang sarili. Dahil negative siya, kunin mo ang negative ng kanyang sarili para positive pa rin ang resulta. At ito ang meaning ng second case natin dito sa ating definition. Ito yon. Ito yung pangalawa. Okay? Na kapag positive ang nasa loob ng absolute value, pagkuha mo ng absolute value niya, magiging positive siya. Kapag negative ang nasa loob, pagkuha mo ng kanyang absolute value, kukunin mo ang negative ng kanyang sarili para positive pa rin siya. Okay? So, ipapakita ko sa inyo by example. Makita ninyo dito. Okay. So, example 1 tayo. Okay. So, example 1, meron tayo ditong ang nasa loob ng absolute value ay x plus 4. Okay, x plus 4. So, ayon sa ating definition, dalawa ang case, di ba? So, first case. Dito tayo. Case 1. Ano yung case 1? Ang nasa loob ng absolute value ay x plus 4. Ang case 1, ang x plus 4 ay positive. Okay. X plus 4 is positive. So, pagkuha mo ng kanyang absolute value, x plus 4 pa rin siya. Diba? Yan yung definition kanina. So, pagkuha mo ng x plus 4, absolute value equals 8. So, pagkuha mo ng kanyang absolute value, x plus 4 pa rin siya, positive pa rin siya, is equal to 8. Tapos, isolve lang natin ang equation. So, meron tayong plus 4 dito at x lang ang gusto natin, kaya mag-minus tayo ng 4. At gawin rin iyan sa right side para balanse ang equation. Okay, tapos plus 4 at minus 4 yan, magiging 0. So, ma-cancel yan. Tapos, itong x, ibaba lang natin sa dito. So, x equals, ano ba yung 8 minus 4? 8 minus 4 is 4. So, ito yung first answer natin. Kulang pa tayo ng sagot kasi kailangang dalawa ang case. Okay, so case 2 tayo. Case 2. Ano ba yung case 2? Ang nasa loob ng absolute value na kinulayan ko ng yellow ay negative. Okay, so if x plus 4 is negative. Yan yung case 2. So, anong sabi ng rule kanina na kapag negative ang nasa loob ng absolute value, dadagdagan mo ngayon yan ng negative sa kaniyang sarili, di ba? Negative ng kaniyang sarili, x plus 4 is equal to 8. Okay. Ngayon, i-distribute lang natin itong negative sign at alalahanin na merong nakatagong 1 diyan at hindi na isinusulat. Okay? Meron yang invisible 1. Tapos, i-distribute mo lang itong negative. So, negative 1 times x. Negative 1 times x. Ano ang sagot? Negative x. Okay? Negative 1 times x is negative 1x or negative x. Hindi mo na isusulat yung 1. Madalas, hindi mo nakikita yung 1. Okay? So, negative 1 times x is negative x. Pagkatapos, ito naman, negative 1 times, negative 1 times 4. Ano yung negative 1 times 4? Negative 1 times 4 is negative 4 equals 8. Okay? Tapos, isimplify lang natin. Ito, meron siyang kasamang minus 4. So, mag-add tayo para mawala ang
number na iyan at malipat sa kabila. So, plus 4, at solve lang natin. Itong minus 4 at plus 4, mawawala yan kasi 0 na yan, di ba? Tapos, meron tayong natira sa left side na negative x equals 12. So, 8 plus 4 is 12. Tapos, merong negative ang x. Ang hinahanap natin ay x lamang. So, kailangan natin itong i-divide by negative 1. Kasi, ang sabi ko, meron ang x palagi yang may katabing numero na 1. Hindi na isinusulat kasi understood na meron yang katabi na 1. Okay? So, meron yang negative 1 diyan. At dahil x lang ang gusto natin, tatanggalin natin yung negative 1. So, i-divide natin by negative 1. At dahil nag-divide ka sa left side, gawin mo rin palagi sa right side kung ano ang ginagawa sa left side. So, ngayon, meron tayong ang negative 1 dito, mawawala yan kasi maka-cancel. Negative 1 divided by negative 1 is 1. So, ang matira, meron tayo, dito tayo, pagpatuloy natin, meron tayong x na lamang. Okay? Tapos, ang 12 divided by negative 1, positive divided by a negative is always negative. Tapos, 12 divided by 1 is just 12. So, ito yung second answer natin. Okay. Ngayon, kung gusto mo, pwede mong i-check kung tama ba ang iyong sagot. So, i-check lang natin dito. Checking tayo. Checking. Paano ba gagawin ang checking? I-substitute mo lang yung value mo ng x sa given equation na x plus 4 equals 8. So, ang unang answer natin ay 4. Okay? So, substitute natin dito, magiging ang x natin, first answer is 4. Tapos, plus 4. Plus 4. Absolute value is 8. So, ano ba yung 4 plus 4? Magiging 8 ang nasa loob ng absolute value. Ano yung absolute value ng 8? Positive 8. Positive 8 rin. So, equal, ibig sabihin, tama yung x equals 4. Dahil equal itong equation sa checking. Okay, so ito yung first case. Ang sa second case naman, i-check natin kung tama ba na ang x ay negative 12. So, i-substitute lang natin. Ang given ay x plus 4 equals 8. Substitute natin yung value na negative 12. Negative 12 plus 4, is it equal to 8? Ano ba yung negative 12 plus 4? Negative 12 plus 4 is actually negative 8. At ano ba yung absolute value ng negative 8? Positive 8 pa rin, di ba? Paglabas niya, positive 8 pa rin siya. So, tama rin yung pangalawang answer natin na x is, meron tayong first answer, x is equal to 4. Tapos, pangalawang answer natin, x is equal to 12, negative 12. At kailangan gawin mo ang dalawang cases na ito. Kung hindi, kulang yung sagot mo, hindi kompleto. So, pag-draw natin dito ng ating answer, halimbawa, meron tayong, saan ba yung x equals negative 12 dito? So, halimbawa, andito yung negative 12. Halimbawa, ito yung negative 12. Ganyanin mo lang. Yan yung negative 12. Tapos, halimbawa, ito yung positive 4. Ganyanin mo lang din, positive 4. Okay? So, ganyan lang yung answer natin. Okay, second example tayo. At kung hindi ito klaro kasi yung number line natin, pwede nating gawan ng paraan. Okay? I-delete ko lang or erase ko lang tong checking para ma-draw natin ng maayos. Or dito na lang sa baba. Okay? Para makopya ninyo. So, halimbawa, meron kang number line. Ikaw ang gagawa ng number line. Yung line ko, hindi masyadong straight. Hayaan nyo na. So, ito yung 0. Tapos, dapat ang calibration mo ay equal distance. Okay? So, 1,
2, 3, 4. Ito yung answer. Andito yung x. At dapat circle, solid siya na pagka-shade mo. Tapos, ito yung 5, 6. Wag na nating tapusin kasi ito ay pataas ito. Tapos dito, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6, negative 7, negative 8, negative 9. Habaan natin. Negative 10, negative 11, negative 12. Lagyan natin ng arrow. Ayan. So, ganyan lang ang pag-graph mo ng solution. Okay? Kasi dalawa lang ang value ng x natin. Alright? So, kung gusto ninyong kopyahin ito, i-pause nyo lang ang video para makopya ninyo ng maayos. At mag-move on tayo sa ating second example. Okay? Okay. Second example natin, absolute value ng 3 times 2x plus 5 na absolute value is equal to 21. Now, alalahanin ninyo na ang nasa loob lang ng absolute value ang merong dalawang cases. Okay? So, ang nasa loob lang. So, dito tayo, case 1. Ano yung case 1 natin? Case 1. Itong nasa loob na 2x plus 5 is positive. Okay. Ang 2x plus 5 lang ang positive. Okay, so anong mangyayari? So kapag yan ay positive, paglabas niyan magiging 2x plus 5 pa rin. Diba? Dahil positive siya, hindi siya magbabago. 2x plus 5 pa rin siya pagkuha mo ng absolute value. Diba? Kanina, yung absolute value of x is equal to x kapag positive. Okay? So, erase muna natin ito. Ayan. So, paglabas niya, 2x plus 5 pa rin siya. Hindi siya magbabago. Tapos, ibalik natin itong sa equation. Meron siyang multiplied siya ng 3. Tapos, equal daw siya sa 21. So, next, isolve lang natin ang equation. At paano ba natin isolve ito? I-distribute lang natin itong 3 dito, multiply natin sa 2x. Ano ba yung 3 times 2x? 3 times 2x is 3 times 2? 6x. Ayan. Tapos, 3 times 5. Ano ba yung 3 times 5? 3 times 5 is 15. Tapos, equal to 21. Pagkatapos, hanapin lang natin yung value ng x. At kung hindi pa kayo masyadong kabisado kung paano gawin, meron tayong mga nauna ng video kung paano tayo mag-solve ng x. Hanapin ninyo sa ating YouTube playlist. So, dito, ang x lang ang hinahanap natin. Pero ang x dito, meron 6x, meron siyang kasamang plus 15. At ang gusto natin ay yung naka-solo ang x sa isang side ng equation. So, ilipat natin itong 15 at para malipat siya, dahil plus siya, mag-minus tayo. So, kung ano yung numero, gawin mo ang kabaliktaran. So, plus 15, so mag-minus 15 tayo para maging 0 siya, para mawala siya sa left side. At dahil nag-minus ka sa left side ng equation, gawin mo rin ito sa right side ng equation para manatiling equal sila. Hindi siya ma-out of balance. Okay? So, ang mangyayari dito, itong plus 15 at negative 15, wala na. 0 na yan. So, ma-cancel mo na yan. So, ibaba mo lang itong 6x dito.
So, baba mo lang siya, 6x na lang ang natira sa left side ng equation. At sa right side ng equation, ano ba yung answer ng 21 minus 15? 21 minus 15 is 6. So, 6 dito. Ngayon, ang hinahanap natin ay x lamang. So, hindi pa tayo tapos dito kasi dito meron pang kasama ang x na 6. At ito ay multiplied sila, di ba? Ang ibig sabihin ng 6x ay 6 times x. So, gagawin natin ang kabaliktaran ng multiplication which is division. So, i-divide natin ito ng 6. Bakit 6? Dahil 6 ang gusto natin na mawala, dahil 6 ang katabi ng x. Okay? At dahil nag-divide ka dito, kagaya ng nasabi ko na, anuman ang gagawin mo sa left side, kailangan gawin mo sa right side para balance ang equation. Okay? So, 6x divided by 6 ay magiging 1x. 6 divided by 6 is 1. So, 1x or x lamang. Hindi mo na isusulat yung 1 diyan kasi understood na iyan na meron niyang katabing 1. So, x is equal to, ano ba yung 6 divided by 6? 6 divided by 6? 1. So, yan yung first answer mo. Okay, ngayon punta tayo sa case 2. Bakit kailangan gawin ang case 2? Kasi hindi kumpleto ang answer mo kung isa lang, kung case 1 ka lang. Kasi remember the definition of absolute value, dalawa siya. X kapag positive. If x is greater than 0, ibig sabihin positive at lagyan mo siya ng negative kapag negative siya. Okay? Kung ang x ay negative, dagdagan mo siya ng negative sa iyong final answer sa pagkuha mo ng absolute value. Okay, so dito, ang nasa loob lang ng absolute value natin ay 2x plus 5. So, ang case 2 natin, 2x plus 5 is negative. Yan yung second case natin. So, ano ang mangyayari kapag, remember the definition, ayan yung definition, kapag ang x mo, kapag ang nasa loob ng absolute value ay negative, pagkuha mo ng kanyang absolute value, dadagdagan mo yan ng negative. Okay? Negative ng ito, negative ng 2x plus 5. Okay, negative ng nasa loob. Okay, so, negative ng 2x plus 5. Tapos, ang given dito ay times 3 is equal to 21. Tapos, meron yang times 3. Okay. Yan ay times, so lagyan natin dito ng ganyan para ibig sabihin grupo. Baka ma-minus mo na ang 3, hindi mo na ma-multiply. Okay, so, ano ang mangyayari dito? I-distribute mo lang itong negative sign. So, ano bang ibig sabihin? Itong negative, multiply mo diyan. Tapos, ito pang negative, multiply mo diyan. At pwede mo ring sabihin na yan ay negative 1 kasi yung 1 hindi nakikita pero andiyan. Okay? So, negative 1 times. Ano ba yung negative 1 times 2x? Negative 1 times 2x ay negative 2x. Okay? Tapos, negative 1 times 5. Ano yung negative 1 times 5? Negative 5. Okay? So, yan yung nasa loob. Tapos, multiplied mo ng 3. Okay? Pagkatapos, kopyahin mo lang itong 21. Okay? Pwede na. So, ano ba yung, anong mangyayari dito? I-distribute mo na naman ito. Okay? Distribute natin. Ayan. So, ano yung 3 times negative 2x? Ano ba yung 3 times negative 2? 3 times negative 2 ay negative 6. So, negative 6x. Ayan. 3 times negative 5.
Negative 15. Okay, negative 15 is equal to 21. So, pagkatapos dito, isolve lang natin yung equation. Hanapin lang natin ang value ng x. So, dito meron tayong minus 15. Tapos, gusto natin maging solo ang x sa left side. So, para malipat yan, gawin natin ang kabaliktaran ng minus na plus. So, plus 15. At dahil nag-plus ka sa left side, kailangan mong mag-plus sa right side. Okay. So, ang mangyayari dito, mawawala itong plus at minus dahil maging 0, di ba? Maging 0. Tapos, ibaba mo lang itong negative 6x. Ibaba mo lang yan. Tapos, ano ba yung 21 plus 15? So, ito, dito, magiging itong linyang ito, magiging 6. Okay, so i-add natin. Yan ay magiging 6. So, 1 plus 5 is 6. Tapos, itong column na ito, 2 plus 1 ay magiging 3. So, dito natin ilagay. So, 36. Okay, so 36. Pagkatapos, meron pa siyang, ang x lang ang hinahanap natin, pero dito meron pa siyang katabi na negative 6. So, gagawin natin ang kabaliktaran ng multiplication dahil multiplied ang dalawang ito, mag-divide tayo ng negative 6. Mag-divide tayo ng negative 6. Mawawala ngayon ang negative 6, x na lang ang matira. Tapos, ang 36 divided by negative 6, positive divided by negative is always negative. Tapos, 36 divided by 6 ay 6. Ito yung second answer natin. Okay? At kung gusto ninyo, pwede tayong gumawa ng checking para ma-check na tama ba ang answer natin. Okay? At kung gusto ninyong kopyahin ito, ay i-pause nyo lang ang video para masulat ninyo ng maayos. At gagawa tayo ng checking dito. Dito ako gagawa ng checking sa gilid. Okay, checking tayo. Kapag ang x dito ay 1, halimbawa, yan ay 1. Okay, sa first answer natin, ang x ay 1. So, ano ang mangyayari dito? Magiging, sulat ko lang ng maayos para hindi kayo magkalito-lito. Okay, so dito tayo, checking. Dito, checking, maliit lang. Ang x natin dito ay 3 times 2. Ano yung x? 1. 2 times 1 plus 5, is it equal to 21? Okay, so meron tayong 3. Ano yung 2 times 1? 2 times 1 is 2. Ito, 2 times 1. 2 times 1 is 2. Plus 5, magiging 7. Okay, magiging 7 yan. Tapos, equal to 21. Ano ba yung absolute value ng 7? Ang absolute value ng 7 ay 7. Di ba? 7. So, times 7. Is it equal to 21? So, 3 times 7 is 21. So, ibig sabihin, equal sila. Tama yung first answer natin. Dito tayo sa pangalawang checking natin. So, kapag nag-test kayo, during exam, meron pa kayong extra time, gawin ninyo palagi ang checking kasi baka nagkamali kayo at ma-check natin. So, meron tayong 3 times absolute value of 2, tapos yung x natin ay negative 6. Oh, plus 5, negative 6. Okay, plus 5 muna. Plus 5, close the absolute value, tapos 21. Okay, ano ba yung 2 times negative 6? Ano yung 2 times negative 6? Negative 12. So, meron tayong negative 12 dito. Plus 5 is equal to 21. So, ano ba yung negative 12 plus 5? Ano yung negative 12 plus 5?
negative 7. So, meron tayong 3 tapos absolute value of negative 7 is equal to 21. Ano ba yung absolute value ng negative 7? Ang absolute value ng negative 7 ay positive 7. So, labas mo siya dito times 7. 7 is equal to 21. So, meron tayong 3 times 7 which is 21 equal to 21. So, ibig sabihin, yung second answer natin na negative 6 ay tama rin. Okay? At kapag kayo ay mag-draw, hanapin nyo lang yung positive 1 at negative 1 tapos i-shade nyo lang. So, halimbawa, wag na natin gamitin ito kasi napakalaki ng drawing na ito, hindi kasya. So, dito tayo mag-draw sa baba. Okay, so if this is 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tapos negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, extend natin, negative 6, negative 7. Ayan. So, ang x natin ay 1. So, dito mo siya gagawin. Asaan ba yung 1? Ganyanin mo lang. At asaan ba yung negative 6? Ito, ganyanin nyo lang. Dito. Shade nyo lang yan. Okay? So, ganyan lang ang pag-solve ng x sa absolute value equation. At meron pa tayong panghuling equation dito at kagaya ng nasabi ko na, i-pause ninyo ang video at kopyahin lang ng maayos kung gusto ninyong kopyahin. Okay, so panghuling example natin dito. The same process, ang focus ay nasa kung ano ang nasa loob ng absolute value kasi yan ang parte na merong dalawang meaning o merong dalawang value kung ano man ang nasa loob. Okay? So, case 1 tayo. Case 1, kung ang nasa loob, which happens to be 5x minus 2 is positive. So, positive. So, ang mangyayari, pagkuha mo ng kanyang absolute value, positive pa rin siya. So, 5x minus 2. Kopyahin lang ang given equation, 31. Okay? Ganyan lang. Tapos, isolve lang natin yung x. So, meron tayong minus 2 plus 9. Ano ba yung minus 2 plus 9? Kopyahin natin ang 5x. Minus 2 plus 9. So, negative 2 plus 9. Ano ito? Ibahin ko lang ang kulay. Okay. So, minus 2 plus 9. Positive 7. So, plus 7. Equals 31. Tapos gusto natin na ang x ay nasa one side, tapos yung ibang mga numero nasa right side. So, ilipat lang natin ang 7. So, paano gagawin? Dahil plus yan, mag-minus tayo ng 7. Mag-minus rin sa kabila para manatiling balanse ang equation. So, yan, mawawala na yan kasi yan ay 0. Tapos, ibaba lang natin yung 5x. Tapos, ito, 31 minus 7. 11 minus 7 is 4. Tapos, ito maging 2, so 24. Positive. Okay? Tama ba? Tapos, i-divide lang natin by 5. Divide by 5. Ang answer natin is 24 over 5. Yan yung x natin. Okay. Tapos, case 2 tayo. Case 2, kapag ang 5x minus 2 is negative. So, anong mangyayari kapag negative ang nasa loob? Paglabas niya, remember the definition, absolute value of x. Kapag positive siya, positive rin ang sagot. If x is greater than 0. At dagdagan mo siya ng negative kung
negative siya. Okay? So, ito negative. Pagkuha mo ng kanyang absolute value, dagdagan mo siya ng negative. So, negative 5x minus 2. Kailangang merong parenthesis dahil kung wala, ang negative lang ay mamultiply mo sa 5. So, dahil grupo siya, dalawa ito, di ba? Grupo, dahil grupo siya, dadagdagan mo yan ng parenthesis dito para kasali ang 2. Okay? So, ngayon, ito, negative 5. So, ano yung given? Plus 9 equals 31. So, i-distribute natin itong negative sign dito. Multiply natin diyan. So, magiging negative 5x plus 2. Kasi negative times negative 2 plus 2 plus 9 equals 31. So, meron tayong negative 5x. Itong 2 plus 9, magiging 11. So, magiging plus 11 is equal to 31. Tapos, ilipat lang natin itong plus 11. Mag-minus tayo ng 11. Minus 11 para mawala siya. So, magiging ito, minus 11 dahil 0. Okay? So, mawala na siya. So, negative 5x is equal to, ito, magiging 20. Tapos, meron pang katabing negative 5 dito. So, mag-divide tayo ng negative 5, negative 5. Okay? So, mawala na yan. Ang matira, x na lang. Tapos, 20 divided by negative 5. 20 divided by negative 5 is negative 4. Yan yung pangalawang answer natin. Tapos, gagawin natin ang checking para masiguro na tama yung answer natin. Okay? So, ano ba yung answer natin dito? I-check natin. Gawa tayo ng checking. Checking natin kapag ang x ay 24 over 5. Okay, so meron tayong absolute value ng 5. Tapos, i-substitute natin itong 24 over 5 minus 2. I-close natin, plus 9 equals 31. So, ang mangyayari dito, mawala itong 5 at 5. So, magiging absolute value ng 24 minus 2 plus 9 is it equal to 31. So, itong 24 minus 2, magiging absolute value of 22 plus 9 equals 31. Ano yung absolute value ng 32? Absolute value of 22. 22 pala. Absolute value of 22 is 22. 22 rin. Plus 9 is equal to 31. So, 22 plus 9 is 31. Equal siya sa 31. So, tama yung first answer natin. Sa second answer naman, the same process is substitute mo lang siya. Okay? So, substitute mo lang siya dito. Meron tayong 5. Tapos, yung x natin ay negative 4. Minus 2, i-close, plus 9 is it equal to 31. So, absolute value of negative 20 minus 2 plus 9 is equal to 31. Meron tayong absolute value ng negative 22 plus 9 equals 31. What's the absolute value of negative 22? Paglabas niya, positive siya palagi, di ba? So, this will be 22 plus 9 is equal to 31. So, we have 31 equal to 31. Tama yung second answer natin. Okay? So, ganyan lang ang pag-solve. At kailangan lang maunawaan na ang ating, this is very important right here, ito, kailangan ma-understand ninyo ang konsepto ng absolute value that kung meron kang numero, if you take the absolute value of that number, meron siyang dalawang cases. One, if the number inside the absolute value is positive. And the second case is if the inside of that absolute value symbol is negative. Okay? So,
Kung kayo ay nalilito pa rin, i-pause ninyo ang video, ulit-ulitin ninyo sa panunood at gawin ninyo ang mga exercises ng kayo lang para masundan ninyo kung paano gawin. At kung meron kayong mga gusto na topics na gusto ninyo na gawa natin ng video, mag-iwan lang ng comment sa baba. At huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share at mag-subscribe sa ating channel. Thank you! MathGaling.